na silpi. Kung suba kong bungot, taas naman kayo di kong bungot eh. Ha? Ako may pagkuhan na pag-bungot ko. Ayaw yun natagda ng bungot ka. Para mura kayo pang bungot ka. Grabe. Ako yung mukha na, di mo makigsawag sa bawoy. Tawang mo muna. Hindi, dali. Ano, limbara ko dito. Wahay! Sige, kilang! Lipak na! My God, nasakan! Gatawa! Tao na di rin mo may gilipakan. Pero yung trabaho na lipak yung hindapit ha. Babay yan, lipakan na natin. Lipak eh. Sige, di ka katawa. So ba itong ngipon yellow man? Daot lagi ng lupig, ano rin na? Hay man. Bunlot. Hagi, bunlot ano? Ano gamay? Kani, gusto nga? Bubuan ta nag-ihi. Kaya lang, ito mo lang ito. Nindot daron ni live no? Wahay! Uwa na! Uwa na mga katsuyans! Abutan yung uwan mga katsuyans! Oh. Uwa na kayo! Ang tubig. Ayo kato. Wow, tubig ni. Ah, kung gamay na mo. Kato ba, saan niya ang katungkuan oy? Paghukas? Dalo na do! Ay, pagwaka! Ubha! Hay dun sakay. Hawat eh. Isang iba. Doon mo na. Dali, Nagunit, Judesin. Ulitin ako dito ng Kulitaan ka ng baldi. Ay, mabasa ko! Kaya, magsigil ko gulti rin! Kubo naman ang bara. Yan. Ulit ka. Kapkaban. Break! Kapkaban ten. Ano na yung technique sa buke? Mamputay kalingkot. Waan na lang ni Nolby, kiwatay kalingkuran nun. Yay! Oh! Uy, katong video din eh. Ayun na mga katsuyans. Dahil wala tayong tubig mga katsuyans, ayan oh. Nagpasalamat tayo ngayong araw mga katsuyans dahil ulan. Kaya yun oh, nakasahod kami mga katsuyan ng kuan. Sahod, sweldo? Sahod ba? Sahod. Kasahod mig kuan tubig bon. Mga katsuyans oh. Tubig ulan to mga katsuyans. Hey! Ulan! Nasa ka naman! Ipon. Oh, ayan oh. Ayan mga katsuyans. Ulan. Ipatungkod na tayo pa sila pa. Ay. Ayan oh. Kita ata ba? Ulan mga katsuyans. Hoy! Ah. Yan ang mga diskarte lang namin dito sa mga katsuyans. Ayan oh. Temporary lang mga katsuyans dahil wala pa tayong kuan alulod. Kapag may alulod na tayo mga katsuyan, aguroy! Kakusog sa hangin! Ayun lane! Diyos ko Lord! Ayan na, bagyo na mga katsuyans. Ayan, may bagyo na. Lakas ng ulan mga katsuyans. Mabata ka! Kaktol! No? Ay! Oh! Grabe ko! Grabe ko! Tubig lang! Aw! Mga katsuyans oh. Ang lakas ng tubig mga katsuyans. Ayan oh. Lakas! Yung tubig natin oh. Punong-puno na.
Yan ang diskarte natin dito mga katsuyans. Kapag ulan mga katsuyans. Ayaw! Dagat Ah. dili. Ah, nabot dili. Magbarog. Ayan o. Tapos sa agas. Kung matigas ang ulo mga katsuyans, ayaw pumunta rito, di ayan o. Nakatayo lang sila mga katsuyans. Wow! Hoy! Ayan. Alin na mo! Maksik lang mo dili. Kumaray, nadadara mo dili. Yung mga kasama natin mga katsuyans o. Babasa ka tay. Yatag ng ringkot ang may gamit ta. Ringkot. Loh, grabe ko sugat tubig mga katsuyans. Ayan. Ayan na. Ay. Uy, wak man na kuan. Wak makuan mga katsuyans. Ayan. Ayan mga katsuyans o. Ayan o. Tapos tingnan mo dito sa baba mga katsuyans. Ayan o. Lakas. Lakas mga katsuyans. So, wala tayong tubig ha? Ayan. Ulan. Salamat sa Diyos na umulan mga katsuyans dahil nakaipon tayo ng tubig. Whew. Lakas ang hangin. Hoy, ngari mo dire. Ali mo diri ba? Ano mo? Uy! Basagin mo dia. Tanan ani mapasak. Di tan. Kamay to. Ha? Wala to. Di pa ni mau. Di pa ni mau. Oh, grabe. Ang kusog ng tubig mga katsuyans, lakas. Oh. Ayan mga katsuyans, ang mga kuha natin dahil malakas ang ulan mga katsuyans at hangin. Whew. Ayan oh. Hangin mga katsuyans. Ito guys, wala talagang kusog kayong hangin ang kuha ron. Good, isang ni. Ano lagi sige kuan-kuan ka? Kilat. Cher. Ano? Ano kadlong kilat? Ayan o. At mabasa ka dati. Jay, Joseph. Wow! Alright. Diskarte lang mga katsuyans. Yan. Ayan o. Oh, puno ni ron baldiya ron. Puno ni. Mga katsuyans o. Hindi ko. Isa ka sa bubo. Oh, isa ka na. Isa ka. Pili. Magsige parang pangaulo. Mas pa. Iokok. Iokok. Ubus. Saka na usa. Tipol pa ng bubo. Sakto ra gid nga ning baril. Kung magdugay-dugay ang kuan. Abutan tayo ng kuan, bagyo. Wow, hangin oh. Oh, mga hangin na mga katsuyan. So, hoy! Ho, ho, hoy! Bro, May paninol di na. umano na, pausos ito.
Mga katsuyan, so. Lakas ng hangin. Mga katsuyans. Bagyo na. Wala diya. Ay. Puyo mo diya. Ay, kadlok na ay. Hey. May bigla ni Tino. Wow. Ay, ako kung ano? Inom lagi ka. Hindi ko minom kaya nagtumar ng tambal. Eh, tugnaw. Kisa man ang Harley brother. Kasi ganina, Chi. Diyan mo tayo lilibasa ang tarili, ah. Salamat thank you Lord. Buhi na mo si Buyes mga katsuyans. So nabutan ni unos dire sa bukid mga katsuyans. So ganito lang forma namin. Po. Buti kung nabubungan na natin yan mga katsuyans. Ayan. Kung nabubungan na natin itong mga katsuyans, so wala tayong problema, wala tayong sana itong basa. Basa tayo sa kop dahil wala pang bubong mga katsuyans. So. Oh, di ba? Gusto mo siya? Kada kilo? Huh? Bisa? Ini pa? What's up mga guys? Good. Ayan mga katsuyans. Magbubong na tayo mga katsuyans. Ibang klaseng bubong to mga katsuyans oh. Ah. Ayan ah. Ibang klaseng bubong yan mga katsuyans. Yan. Yan ang binububong natin. Biyak na kawayan mga katsuyans. Para dito ba? Slide. Masa ipot doon? Okay. Ha? Okay, sa langgam. Koko, tataw ka ng mga anak bang tipo koko ba? Matuwas ito, matuwas ba ito, tipo koko ba, mga anak? Good eh.
balik yung balde kay ko. Ay ay. Oy, tanong na ako albate. Oy. Isa mo to si Cheryl, hay mo to Cheryl. Ay na. No, das ko na sa Brussels B. Oh, Brussels B. Ay, ko bakit ka dito? Bumo pikas. Kana. Si, birahan mo tip abot ay. Kan tumo diri at tamoy. Birahan karing ubos. Iusos kamay. Kana siya mo sakto standing.
Ana kanang tumoy siya nga. Iana ka sa boss. Di ya usos may naglansang bayana ka rin. Kanang imong baring ka. Alalay dito sa sakop. No. Oh. Oh, kana pausos na. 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 Korea. Oh. Abot mong sound dili. Video case siguro ay. Video cake. Payo. Problema karon tingog sa barko. Tingog sa barko. Coba lain. Tugnaw. Na timingan mata ni rong tungasa nga ning bagyo ay. Mao na ni among trabaho rong adlaw mga katsoyans. Bro. Saon man ni mga katsoyans nga grabe bang na timingan may noon meaning nga naiunos rong nauna sa bakani bagyo bakani. Or kuan lang. Unos ra ni. Kena lang usa kay oh huwag na ta May nagkit. Payak na kit. yata na ang bahay Komoditsoyans. Wahay! Ayan na mga katsoyans, tapos na. Tapos na ding mga katsoyans. So, thank you so much. Woohoo! Baruyang. Grabing one.